What's up mga kabayan? Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon, nandito kami sa charity. Kami ngayon ang host. NMAX B2 Riders Club Pangasinan. Kami ang host ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami. Yan. Ito nga pala yung beneficiary namin. Yung isa wala pa, hindi pa dumarating mga ma'am, mga kabayan. Yan. Dito yung mga NMAX namin. Kulang pa nga, di pa dumarating yung iba. Yun. Yan, nandyan yung mga kasama kong riders. Isa-isa yung mga motor nila. Abangan mo yung vlog mo, sir, ha? Oo, sir. Shoutout ka para Okay. Dito yung mga namin, magagandang si Sir Natnat. Ayan, yes po, good morning. Si Ma'am Hanilin. Anong pangalan ni Ma'am? Chin. Si Ma'am Rose. Si Ma'am Angel. Nandito yung mga kasama namin. Si Sir Baking, founder, tsaka si Ma'am Cherry, tsaka si Ma'am What's out? NMAX B2 Riders Club Pangasinan. Okay. Yan, dito na yung mga mga riders na mga kasama. Yan sila Shoutout kayo. Yan mga Aerox rider, mga kabayan, dito sila, dumating sila. Mga kaway kayo. Sniper, rider, sniper. Ito yung mga kabayan, isa naming beneficiary. Sila. Okay, hindi po kami ng tulong para mag-take ng picture po. Papisil na lang ganun. One, two, three. The nearest last wingers all the way from Pampanga. Maraming salamat po. And we have NMAX B2 Riders Club Pangasinan Chapter. Maraming salamat po. Next we have ourselves Philippines. Kung meron po tayo kinain na lugaw po para hindi pag-uumagayin.
So, first charity ng NMAX dito. Oo nga, kaya vlog natin para maganda. Yung mga ano, Aerox, mga ano, rider, Aerox. Okay. Maraming salamat po rin. Riders po natin dyan. Riders po pala natin. Yes, good morning. Yung mga riders natin dito, maraming salamat po sa progression. Chapter 2 po pa. Meron din chapter 10 dito tayo sa paglagan ng block management po. Pressure juice. Yan. Hindi yung kasama sa kawan. Kaya na lang sa ano. Meron pa tayo ng sanitary riders sticker po yan. For all. Yung poster na pinipigyan po natin, meron siyang dalawang pinipigyan challenge po natin. Ay meron sakit na colon cancer. And then okay, maraming salamat po. Diba? Thank you. Maraming salamat. Right, kasi po, kung gusto nyo mag-subscribe, meron po tayo ng tanong na maglalawang na. So, pagkita. Pwede nyo mag-subscribe po doon sa kaya matapos sa station nyo kung gusto nyo member nyo po. Thank you, sir. Maraming salamat po. Yung mga sisipag po na riders po namin na nagtutulong sa pagpasilan po natin. Yan. Thank you, sir. Maraming salamat po. Sisipag po rin sa pagpasilan. Ingat po. Tuloy na mga riders na gusto po natin. Anong gusto po? Meron na tayong kahit may plan. Magtanong po kayo sa police station niyo po. Yung mga nag-fill up na po ng form ng truck, meron na po tayo ng ID. Libre po yun, libre. Yung sticker po natin, sila po po magbibigyan. Nagpaplano po sila kung kailan yung orientation ng sticker. Kasi sila lang po yung authorized na magbigyan kasi merong code po yun. May bibigay na bawang number na nakaparehas doon sa inyong ID. Yun. So maraming salamat po sa last event po natin. May susunod po tayo. Tree planting naman po tayo. Tree planting. Pagkatapos ng charity. And then invite na po kayo yung mga available. Meron tayo na narinig yung Maraming salamat sa inyo lahat, mga co-riders. Ingat kayo sa ride. God bless. Okay, kaway-kaway kayo. Ayan, para ano. Ayan, si Sir Baking sayo. Sayo ng sayo dyan, kanina pa. Okay. okay, pinatawa naman po ang United Riders Club of Team. Marami pa sila, marami. Quadro. Yes, Quadro. Okay. Pioneer motorcycle na Close up muna kayo para na. okay.
sa vlog. Okay. Okay, sige, ingat. Meron ako hindi dumating yung mga sabutan nyo. Maaga na po. Wala pa ng vlog. Painitin ko po. Nakatapo ko ng isang tulit. And also sa lahat ng riders na dito. And thank you for group of the Philippine riders, thank you for Philippine group, the Pangasinan Chapter, and then maraming salamat po natin. Pangasinan Chapter, ingat-ingat, pero sa station, pwede kayo Nmax. okay. Mga alien, oh. Nakita ko na naman tong alien na to. Godzilla.
mga kabayan. Yan, papagkita ko sa inyo yung mga ano, motor namin NMAX Rider Club. Unang-una, ito muna ano, beneficiary natin sila, yung mga beneficiary natin. Yan. Tapos, ito yung ano, star po namin. Yan. Yan mga kabayan. Yan kami oh. Umpisan ko rito. Yan. Para makita nyo lahat yung mga NMAX. Yan. NMAX Rider. Yan. Yan akin oh. Ito yung banner namin. Yan mga kabayan. Yung mga iba hindi dumating kaya kukunti lang kami. Yan tayo sa Wala pala eh. Parang pala na. Ame bro, di ba wala na kung ba tayo? Ay sila. yan. Yan tayo sa yan kaya no. Yung Papa Bro Chris ayan oh. Karami na yan. May dalong dumating. Nahuli yan. Dumaan pa dun oh. Oh. Yan mga kabayan. Isa pa. Rider. Nanay ay, takain ka na yan. Ang una. Lalagyan ko sa pinipinsan yan. Picture na ito. Wala pala. Mag-post kayo dyan. May mag. Okay. Sir, sticker po. Ay, magkakasama natin. Yan yung mga bago. Mga bago. Meron na. Wala pa. Yan oh, sticker oh, bago. Yan. Oh, Solo Riders. May dumating pa ang ano, isa mga kabayan. Bro, pakihawak mo ah. Tapat mo lang doon ah. Tapos, kahit na gano'n mo na tapat mo. Umpisa mo doon.
mga kabayan. Ay, sir, oh. Ano mga kabayan, ito ko natatapusin. Maraming salamat ulit sa suporta nyo. God bless. Bye bye.